Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang umaga. Magandang tanghali. Buenos dias. Buenas tardes, amigos. Good morning, mga katropa. Ang topic po natin ngayon ay ang baryang. Isabel II, 8 Maravedis, na may taong 1847. Bago tayo magsimula sa aking video, ay nais ko munang magpasalamat sa mga nag-subscribe sa akin. Ayan, maraming salamat po. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. At pakisubscribe na rin at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Shoutout muna sa mga senior citizen natin dyan na masugid kong taga-subaybay. Yan. Shoutout sa inyo mga sir. Shoutout din sa mga OFWs natin dyan. Shoutout din sa aming Team Alliance. Sa mga kapwa ko kolektor, mag-enjoy, mag-ipon ng mga baryang sinubok na ng panahon para ipamana natin sa mga susunod na henerasyon. Ayan, dumako na tayo sa ating usapin. Information, reference number, KM number 531, country, Spain, denomination, 8 Maravedis, year, 1847, period, Spanish Real, rate, decimal 1808 to 1858. Coin type circulation coin. Ruler Isabel II. Composition copper. Age type reeded. Shape round. Alignment medal 0 degrees. Weight 10 grams. Diameter 28 mm. Thickness 2 mm. At ang legend nito, Ubers 8M Isabel II por la G de Dios E la Const. At ang reverse, Reina de las Españas. May dalawang varieties ito, ang Mark A at ang Mark J. Ang Mark A, mint mark, ibig sabihin, gawa ito sa Segovia, Spain. At ang mint mark J ay gawa sa Obia, Spain. Ang presyo nito sa n.ucoin.net, ang may mint mark na A, ang value nito $145.60 at ang may mint mark naman na J ay nagkakahalaga ng $19.91. At ang baryang ito ay napakahirap ng hanapin. Ito'y koleksyon ko lamang. Ayan mga katropa, sana may naibahagi akong impormasyon tungkol sa baryang ito na 8 Maravedis ni Isabel II na may taong 1847. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos. Dum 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 dum.